isipin natin na ano. Alright, magandang hapon po. Alright, good morning po sa inyong lahat. Magandang umaga. At siyempre sa ating mga solid na subscriber, may kami kalap po. Sa walang tawa niyong suporta. Alright, magandang umaga po. Magandang umaga. Mega love shout out po kay Mame Marcy Calunod. At mega love shout out po kay Miss Nani Sanchez Vlog. Alright. Kay Audrey Nicole. Kay Audrey Nicole, kay Ji Chang Wok, ayan, mega love shout out kay Kagawad Antonihan, ayan, mega love shout out kay kay Ma'am Rosalina, mega love shout out po. Magandang umaga po sa inyong lahat. At yan sa dalawang nanonood. Ayan. Good morning po sa inyo. Magandang umaga po sa inyong lahat. Alright, bago tayo magsimula ay mag-sound trip muna tayo.
Yan. Right? Walang sound. Alright, magandang umaga po sa inyong lahat. Pagpalang araw. Alright, magandang umaga po. May ganap na po. At magandang morning din po. At wala nawawala. Kalak po ah.
Alright? Medyo may ingay ang ating ano, no? Ang ating audio. Alright, magandang umaga po sa inyong lahat. At siyempre, bago tayo magsulat, shout out muna sa mga sulit nating subscriber dyan. Maraming salamat po sa walang sawa. At lahat ng ating mga kaibigan na nakaalala sa mundo ng YouTube. Ay, kaya, kami shout out ulit kay Ma'am Rosalina. Alright? Kay Ma'am Annalisa. Alright? At siyempre, hindi mawawala dyan si Puning. Si Audrey Nicole. Ayan, good morning po. Magandang umaga po sa inyong lahat. At kami shout out po. At yun nga po yung ating yung mga kaganapan ngayon sa Senado kung saan mamaya po ay magpapatuloy yung impeachment sa yun, ang ating yung mga kaganapan mamaya ay magpapatuloy po yung pang-apat na araw ng hearing tungkol doon sa impeachment. Ang pagkakaalam natin ay si Zuleika Lopez ang uupo sa witness stand. Hindi ko alam kung kaninong ba yun? Kay sa prosecution ba? O sa prosecution ba? Or sa sa defense na ito si Zuleika Lopez. Atty. Zuleika Lopez. Kung matatandaan nyo po, si Atty. Zuleika Lopez ay siya ang pinagkakatiwalaan ni Vice Sara Duterte kung saan nagmula ang mga binibintang nila na aligasyon na ito. Doon nagsimula lahat kung saan nakapagsalita ang Vice President ng mga ganun na tema. Kung saan ay ito nga si Zuleika Lopez ay inano ng Watcom? Ano ba yan? Ano ba ang tawag ko? Watcom? Watcom ba yan? Ano yan? Watcom pala. Watcom. Ayan. Kung saan itong si Zuleika Lopez ay
kanilang inano, kanilang kinulong sa loob ng Congress at hindi pa sila nakontento ay gusto nilang ilipat sa ah, correctional nang sa gayon ay ma-pressure talaga ng mga ito. Kasi nga, nung nakakuha sila ng mga idea tungkol doon sa pagpasok nila sa QOGC, kung saan hindi nila mahanap-hanap ito ah, hindi nila mahanap-hanap ito ah, hindi nila mahanap-hanap ito si Pastor Kibuloy. Kaya ang nangyari ay yan. Ayan. Kaya ang nangyari, itong si ano, ayan. Kaya ang nangyari, yan. Ano'y natin. Kung matatandaan nyo, itong si Zuleika Lopez ay, si Attorney Zuleika Lopez ay pinagkakatiwalaan ng Vice President na kalaunan kinulong ito sa Congress, then gustong dalhin sa correctional. Kaya doon nagsimula ang lahat ng ito, kung anong yung binibintang nila na pagbabanta sa presidente. Doon nagsimula ang lahat ng ito na naging ano nga itong si Zuleika Lopez, naging ano nga itong si Vice President Sara Duterte na maging ano, gustong dalhin itong si Zuleika Lopez doon sa correctional dahil nakita nga nila na epektibo yung ginawa nila doon kay Pastor Kibuloy, na kung saan hindi nila mahuli-huli. Kaya ang ginawa nila, kung ano-anong pinaggagawa nila doon para lalong ma-pressure yung mga membro ng QOGC para kumbaga aawatin nila, ituro nila kung nasaan na. Parang ganun ang naging sistema ng pag-torture nila doon sa mga membro ng QOGC. Kaya ang nangyari, parang naisip siguro nila na ito ang magandang solusyon para mapaamin natin to, mapaamin sa sala na kanyang ginawa. Kaya sa tingin nila parang naging effective yon. Kaya ang ginawa ng mga membro ng Quadcom committee ng Congress ay gusto nilang dalhin din para ma-pressure itong si Vice President, makagawa siya ng mga hindi magandang hakbang para makitaan nila ng butas, magkaroon ng grounds para ma-impeach itong si Vice President Sara Duterte. Parang ganun ang naging strategy nila. Kaya ang nangyari, dahil nga parang nagtagumpay sila doon na kung saan nakapagbitiw nga ito si Vice President Sara Duterte ng mga hindi magagandang salita. Kaya nandiyan tayo ngayon sa sa Senado, nakakuha sila ng grounds para makahanap ng butas, kumbaga sa mga salitang kanto, makakuha ng ebidensya. At nagtagumpay naman sila doon kung saan nandyan sila ngayon sa Senado na iyon ang pinag-uusapan ngayon. Kaya ang mangyayari ngayon pong Lunes ay mag-testify itong si Attorney Zuleika Lopez doon sa Senate impeachment trial mamayang hapon. At kasabay doon itong si Matibag,
tapos may dalawa pang nakasumpi na. Kaya abang-abangan natin mamaya kung anong mga kaganapan. At siyempre sa lahat ng mga maka-Duterte, kasama na ako dyan siyempre, na maging mapagmatsyag kayo kasi ang mga lumalabas ngayon na balita ay gusto nilang pababain yung two-third votes ng pag-impeach kay BP Inday Sara, kasi nga nakikita nila na wala talagang pag-asa. Kasi kung titingnan mo yung standing ngayon ng Senado ay 13-11. Kaya napakalayo. Kaya ang gusto nilang may 3 nang nakulong. Ang sabi nga sa konstitusyon, automatic 'yon na no 'yon. Automatic na no. Yung yung 2 nakakulong at yung isang nagtatago. Pag hindi sila makaboto, mabibilang yun automatic ng no. Kaya doon sila namumblema. Ngayon, ang gusto nilang pababain kasi may mga niluluto pa sila na kung saan itong 2 bilyar na magkapatid gusto nilang makuha para masulid nila, makuha nila yung 15. No? Pag napababa pa nila, mananalo sila ngayon sa impeachment. Kaya iyon ang mga lumalabas ngayon na ito naman hindi beripikado. Ito ang mga lumalabas sa media, sa social media. Yan ang mga lumalabas ngayon kasi gusto nilang mangyari talagang ma-impeach itong si Vice President Sara Duterte. Alam nyo, mga boss, ang maliwanag dito ay talagang painit na ng painit ang 2028, no? Ngayon po ay magkakaroon pa tayo ng barangay eleksyon ngayong November to. Pero wala na sa kanila yon. Kasi ang tinitingnan nila is 2028. Kung paano nila tanggal itong si Vice President Sara Duterte. Ang hindi alam nitong Marcos na itong mga Pinklawan, nagpaplano din to para sa kanila. Pero siyempre, ang unang tinitingnan muna nila niyan ay mapahina talaga ang Duterte. Di nila iniisip na kahit matanggal itong si Vice President Sara Duterte, mayroon pa siyang mga kapatid. Bukod sa mga kapatid, pwede siyang mag-endorse kahit matanggal siya. Wala namang problema kung matanggal siya. Ibig sabihin, pag in-endorse niya, malaki pa rin ang posibilidad na manalo kung sino man ang kanyang dalhin. Kaya nga, napakalaking trabaho ng administrasyon na ito kung paano talaga nila mamaniobra na talagang mawala sa mundo ng politika itong mga Duterte. Kaya lahat ng paraan, kasi unang-una dyan, nagbitaw na ng salita ang si Vice President Sara Duterte na once na siya ay maupo sa 2028, hindi siya maghahabol. Kasi ang gusto niya is tutukan kung paano makarecover ang ekonomiya ng bansa. Maglalagay siya ng isang tao na maghahabol sa lahat ng mga kalukuhan na itong pinagagawa ngayon. Nakikita nyo? Ibig sabihin, hindi madidiskaril kung ano man ang plano ng Vice President na pukusan kung anong kanyang mga programa. Kasi nga, maglalagay siya ng isang tao na para dito lang sa mga kabulastugan na pinagagawa ng administrasyon na ito. Iyan ang binitawan. Kaya, ang tanging paraan nila, hindi makaupo ang isang Sara Duterte. Hindi nila alam pag nanalo ang Pinklawan, ganun din ang kalalabasan nila. Hahabulin at hahabulin yan. Magpapasikat yan eh. Gagawa yan ng drama.
Kaya ang lahat ng ito, politika ito. Napakarumi ng politika sa atin. Iyan ang napakahirap ng politika sa atin. Kaya nga, sa mga ano dyan, sa mga diehard dyan, tingnan yung maigi kung ano ba ang mga nangyayari sa ngayon. No? Wala namang problema sa mga sinusuportahan eh. Ang tanging ano nyo ngayon, kung kayo nagmamalasakit, tingnan nyo ang sitwasyon. Alam nyo, dito lang sa amin ngayon, ang problema napakalaki. Kaya nga sabi ko doon, sa gustong tumakbo ng barangay chairman, ang kakaharapin mo, medyo mabigat-bigat. Kaya dapat ang mga tao mo magiging matatag. Kasi nga, pagdating sa droga, sinasabi ko na sa inyo, na talagang talamak ngayon. Ako na ang nagsasabi sa inyo. Kaninang umaga lang, ang aga-aga, nakita mo dumarayo na yung taga-ibang lugar. Kaya nakakalungkot man na sabihin, parang nangihina na kami kung paano magawa ng paraan. Kasi may mga pagkakataon na ewan ko ba, parang nakakatakot ng magsumbong sa kapulisan. Hindi lahat hindi ko alam kung sino sa kanila ang malinis, kung sino ang hindi. Kasi kung makikita mo, kung sino ang taong nandoon, iyon din ang nandoon sa mga pulis. Kasi sinong pagtitiwalaan namin? Siyempre po, nasabi ko ito, nandito kami sa isang komunidad. Nandyan ang barangay, nandyan ang pulisya. Paikot-ikot lang kami dyan. Sa halos araw-araw, pag wala kaming trabaho, dito lang kami sa isang komunidad na ito, paikot-ikot. Paano namin hindi makikita ang sitwasyon? Kaya kaninang umaga lang, naghatid ako. Akalain mo, ang aga-aga, ang hinahanap nila, drugs, bago magtrabaho, magda-drugs. May matino bang pag-iisip yan? May maganda bang maidudulot yan sa buong maghapon? Siyempre wala. Sino ang unang naapektuhan? Yung pamilya. Kasi ang naabutan ko kanina, nadaanan ko kanina, jeepney driver. Jeepney driver. Pagkatapos nung gumamit, babiyahe na kasi umagang-umaga eh. Ano kaagad ang nawala sa pamilya? Nawalan kaagad ng pwedeng pambili sana ng masarap na ulam ng kanyang mga anak. Iyon sana ang magiging nun, pero hindi. Napupunta pa doon sa pandrugs ng tatay. Umagang-umaga yun 6:35 ng umaga. Maliit po yung community namin. Kumbaga, napapaikutan kami ng mga pabrika, barangay, pulis. Kaya lahat-lahat kami halos magbangga-banggaan na nga lang kung sobrang dami ng tao. Kasi nga, maliit yung komunidad namin. Sa isang purok, na andyan yung pulis. Pag dumaan ka, nandoon yung kapulisan. Nandoon yung barangay. Pero makikita mo, yung nakikita mo doon sa komunidad na mga nagbibenta ng pinagbabawal ng gamot, nandoon mismo naka-standby sa kapulisan. Paano ka ngayon magtiwala sa pulis? Di ba? Sino ngayon ang pwede mong pagkatiwalaan? Kung ikaw ngayon ay nagmamagandang loob, gusto mong maayos ang problema, saan ka ngayon pupunta?
Alam nyo, may time na dumirekta kami sa taas, dumirekta kami sa mayor. Siyempre, pinatawag yung hipi ng pulis. Anong nangyari? Pinagalitan pa kami ng hipi ng pulis. Bakit hindi kami nagsumbong sa kanila? Bakit sa mayor pa? Oh. Di ba? Bakit nga kami magsusumbong sa kanila? Kung yung mga tao mismo na yun, nandoon mismo sa kapulisan. Kaya napakarami po ang haharapin ngayon. Sabihin ng DILG na bumaba ang krimen. Hinahamon ko siya. Pumunta siya dito sa amin. Pakita ko sa kanya umagang-umaga. Kanina lang, oh. Umagang-umaga bago bumiyahe ang jeepney driver. Dumaan muna dito bago magbiyahe, mag-drugs. Anong kalalabasan nun? Unang nawalan yung pamilya nun. Imbis na pambili na lang ng masarap na pagkain ng mga bata, napunta pa doon sa bisyo. Oh. Sumunod doon, kung wala na sa wisyo, makikipag-away na sa mga pasahero. Kaya yung mga nagtatanggol dyan sa administrasyon, sabihin nyo sa presidente nyo, bumaba sila nang makita nila ang sitwasyon. Hindi yung puro na lang ang tinitingnan nila. Sabagay ang presidente, maintindihan natin yan. Alam nyo kung bakit? Sosyalista yan eh. Simula sa paggising niya, parang prinsipe yan. May tatlo-tatlong yaya yan na nakaabang. May magsusubo sa pagkain. May magpupunas. May magbibihis. Oh. Paghatid sa school, dala-dalawa pa yung yaya, yung driver, yung bodyguard. Kinalakihan nila. Paano nila makikita yung sitwasyon ng mga maliliit kung nandoon sila sa tuktok? Kaya wala tayong maano diyan. Oh, pinagbibintangan nila na nagdodroga. Ay siguro. Sa bagay, sabi nung kapatid. Kapatid na mismong nagsabi. O, sinong paniniwalaan natin? Kapatid yun. Magsisinungaling ba ang kapatid? Ilalantad ba ng kapatid ng kahihiyan ng pamilya nila kung hindi totoo? Ang gulo-gulo nila ngayon sa politika. Politika ang tinitingnan nila. Ngayon, ilang araw ngayon nagdulot ng ulan. Puro baha ang inabot. Yung flood control, kinalimutan na. Oh, ano naman ang pagyayabang? Sasabihin nila, naglaban sila sa flood control? Napakulong? Saan yung mga napakulong? Ginawa nilang witness. Oh. Sino ang nakulong ngayon? Yung kalaban sa politika. Ayaw imbestigahan yung flood control. Kung saan talaga napunta yung pira. Natatakot sila kasi nga ang flood control talagang nakontrol nila ang kwarta. Kaya kung ako kay Senator Robin, total billion din lang ang nawala eh. O di mag-print na lang ng bagong pira, ganon din naman ang kalalabasan, maghihirap pa rin ang Pilipino. Di-demonetize nila yung
ipa-demonetize nila yung pirang mga luma para hindi mapakinabangan ng mga nagnakaw. Kasi hindi naman yan ilalagay sa bangko eh. Ang gagawin yan, gagamit yan sila ng mga dami. Susundan, pwedeng habulin ngayon yon. Ilalagay nila yan kung saan-saan lang. Kaya napakalungkot na pangyayari ngayon. Kung kayo nandito sa komunidad na kung saan na sinasabi nga ng mga dilawan na nasa laylayan ng lipunan, makikita nyo ang tunay na realidad. Kung gaano kahirap ngayon ang buhay. Kung gaano kalala ngayon ang ano. Kahapon lang, yung dalawang estudyante ninakawan ng cellphone. So, nakakalungkot. Hindi ito paninira. Tunay itong nangyayari sa realidad. Wala tayong tinitingnan dito kung ano man ang ano. Iyan ang tunay na realidad. Iyan ang tunay na nararamdaman ng tao. Ngayon, sinisisi kami. Kasi nga, yung tao na yun na sinasabi ko kanina, madalas palang nakita dito sa loob. Kami ngayon ang tinatanong kasi mga opisyalis kami. Tinatanong kami kung wala pa kaming ginagawa. Siyempre, sasabihin ba namin na may ginagawa kami? Ayaw din namin na mapahamak. Kaya, kahit pa paano, gumagawa kami ng medyo sabi ko na nga kanina, paano ka ngayon magsumbong sa pulis? Yung isusumbong mo, kasama-sama mismo nila. May time na dumirekta kami sa mayor, pinatawag ngayon yung ngipi, nagalit pa sa amin yung ngipi. Kasi bakit kailangan pang iparating sa taas? Wala ba daw siyang ginagawa? Ay hindi namin alam kung may ginagawa siya o wala. Wala kaming nakikita, kaya nga kami nagdirekta eh. Kaya nakakalungkot na sasabihin nila bumaba ang krimen. Ewan ko kung saan, baka nagsurvey doon sa loob ng Malacanang, wala talagang krimen doon. Or nagsurvey doon sa loob ng subdivision. Alam niyo, may isang subdivision pa nga dyan eh. Mayayaman yung mga nabaliw na nga yung kapatid nung bayaw ng dating congressman. Nabaliw na. Dahil nasobrahan na sa nasobrahan na sa pinagbabawal na gamot. Pumanaw yung kanilang magulang nang dahil sa problema sa kanyang kapatid. Kasi nga, yung computer, pinagbibinta na. Anong nangyari? Kasi nga, kinontrol ng kapatid nung asawa ng congressman dati. Sabi daw sa nanay, wag mong bibigyan ng gamit, wag mong bibigyan ng pera. Hindi naman binigyan ng pera ng nanay. Anong pinagbibenta? Yung computer, mga relo, mga damit. Hanggat sa nawala yung nanay, nabaliw na yung kapatid. Di ba nakakalungkot? Maririnig mo ang ganyan. Kaya sana itong mga maka-administrasyon, wag yung puro puro na lang kayo papuri. Hindi 'yun ang kailangan ngayon. Ang kailangan ngayon kung paano magtrabaho.
ilang araw tayo, ilang lugar lubog sa baha. Mm. Ilang araw lubog sa baha ang Metro Manila. Yung flood control hanggang ngayon, hindi matapos-tapos ang investigasyon. Kasi nga ayaw tapusin. Kasi lahat sila masasagasaan. May humahamon ngayon, no? Si Leandro Libiste. Si Kiko Barsaga. Humahamon ngayon. Di naman sinasabing nagnakaw lahat. Nandoon ang pundo lahat. Ipinos na ni Leandro Libiste. Simula doon sa kinuha na 60 billion doon sa PhilHealth. Doon sa PDIC. 150 billion. Sino ang nagpakasasa? DPWH. Anong ginawa ng DPWH? Hinati-hati. Kaya yung kawawang tao na napunduhan, walang kaalam-alam na may pundo na pala sila. Isang patunay dyan, yung sekretary ng DSWD na si Rex Gatchalian. Nagulat siya. Bakit mayroong nakaparada na 24 billion sa DSWD nang hindi niya alam? Oh. Yung sa pera ng PhilHealth at sa pag-ibig, saan dinala? Sa flood control lahat, hinati-hati. Ngayon, tingnan nyo yung post sa social media ni Congressman Leandro Libiste. 153 billion yun sa PhilHealth lang at saka sa PDIC. Iyon pa lang po. Wala pa doon yung mga insertion ng mga congressman ng senador. Wala pa. Hindi ko sinabing magnanakaw yung Ang sinasabi ko, pinunduhan ng DPWH yung flood control. Doon napunta yung mga binayad natin sa PhilHealth. Kung ilang taon kayo nagtrabaho, yung pira nyo nandoon lahat. Binigay ni Recto sa DPWH. Yung DPWH naman, ikinalat ngayon sa lahat ng project ng flood control. Para hindi halata, hindi biglaan, inutay-utay, hinati-hati. Hindi natin alam kung alam ng mga congressman o talagang nilagay lang doon para lang sabihin na may project, pero yung pira buo, intact. Ang tanong, saan napunta ngayon yon? Diba? Kasi, kung kayo, alam ko mga matatalino naman kayo, puntahan nyo yung post ni, kasi pira natin to pira ng PhilHealth yan, pira ng kalusugan. Kasi baka dumating ang araw, mga ilangan kayo ng PhilHealth, tapos hindi nyo mapakinabangan. Anong gagawin nyo? Maglulupasay na lang. Puntahan nyo ngayon yung post ni Congressman Leandro Libiste. Galing doon sa file ni namayapang si Cabral. Siya lang ang maswerteng nakakuha ng kopya, nabigyan. Ano sabi pa nung una? Sinira pa ng na pinalalabas na ninakaw ni Libiste. Nung nakita nila na magkasama mismo si Libiste at saka si Cabral bago nawala, hindi na nila mapurso yung kaso. Kasi nga nakita nila lumabas Nakita nila naglalakad. Anong nangyari ngayon? Hindi nila mapurso yung kaso.
Kaya ngayon, hindi nila masilip-silip itong Leandro Libiste, hindi nila mapatahimik. Kahit anong gawin nila. Hindi nila mapatahimik. Wala silang makita na butas eh. Oh, kina-challenge niya nga yung Recto eh. Si Rap Recto, kina-challenge niya. Namigay ng napakaraming bigas sa buong Batangas. Oh, ano sabi ni Libiste? Tumulong ka. Huwag yung pira ng gobyerno tapos nandiyan kayo nagpipicture. Na akala nyo sa inyo yung pinamimigay. Diba? Yung pira natin, yung pira ng PhilHealth, hinati-hati doon sa flood control. Ngayon, pag nagkataon na gamitin na natin yung ating PhilHealth, kasi nga ang nangyari ay yung pera natin hinati-hati na. Wala nang pera ang PhilHealth. Sino ang kawawa? Pangkaraniwang manggagawa. Diba? Tumaas yung sahod, palakpakan, diba? Palakpakan kasi tumaas yung sahod, diba? Palakpakan. Napakagaling ng gobyerno. Nagtaas na naman yung bilihin ngayon. Kasi siyempre, yung itinaas sa sahod, babawiin din nila eh. Saan babawiin? Sa pamamagitan ng kanilang produkto. Sino ang nagdudusa? Yung mga nasa probinsya. Oh. Dito sa Metro Manila, tabla-tabla lang. Kasi tumaas yung sahod, tumaas yung bilihin. Tabla-tabla lang. Naghihirap pa rin sumatotal. Diba? Nakakalungkot. Kasi pinapaikot-ikot lang tayo. Ginagawa lang tayo mga tsubibo. Sayang ang panahon ng ating Sayang ang panahon. Nagsunog tayo ng kilay sa ating mga trabaho ng napakahabang panahon. Nung kakailanganin mo na, wala na tayong mapala. Kaya ang ng pamilya natin, magmakaawa sa isang politiko para makakuha ng guarantee letter. Yung politiko naman, i-release yung guarantee letter, picture. Tapos ipakita na nagbigay ng guarantee letter. May utang na loob ka na. Kaninong pira yon? Sa atin pa rin. Diba? Malungkot na katotohanan na tayo pinapaikot-ikot lang, pinaglalaroan lang tayo ng mga namumuno sa atin. Hindi mo naman po pwedeng tanggihan kasi sa'yo na yun. Kung halimbawa ang bill mo sa ospital, 50,000, bibigyan ka ng PhilHealth ng 20,000, kulang ka pa ng 30, pupunta ka pa sa mga politiko. Magluhod ka pa doon. Pagpunta mo ngayon, balik ka ganitong araw kasi wala si mayor, wala si congressman. Kasi hindi sila makapag-photo ops, kaya hindi po pwedeng i-release ngayon. Diba? Maghahanap sila ng oras para malibre si mayor o kaya si congressman para makapag-photo ops na ito, namigay kami ng guarantee letter. Di ba? Anong kinalabasan? Yung pera mo, niloloko ka nila. Hindi ko sinisiraan yung mga mayor pero karamihan talaga ganyan. Photo ops bago release. Lalong-lalo na sa mga probinsya. Yung mga sahod ng indigent na senior. Di ba? Kasi may pension po yung sa mga hindi nakakaalam, mayroon pong pensyon ang mga senior, 500 a month. Ngayon sa probinsya, i-release po yan ng every 3 months ba? Or every 6 months?
Pag nataon yung araw na yun na wala si Mayor, babalik po yung mga senior. Hindi makakasahod, babalik. Kasi wala si Mayor. Hindi makapag-photo ops si Mayor. Napakarami niyan sa probinsya. Meron akong dalawang bayan na alam. Nagagalit na yung mga senior. Kasi di nila makuha, pabalik-balik na sila doon kasi si Mayor wala. Hindi makapag-photo ops. Diba? Ginagamit na pananggalang, ginagamit nilang agimat yung pera natin. Para sabihin, ay, napakasipag ni Mayor, napakabait ni Mayor. Kita nyo naman, pinamimigay na yung mga sahod ng senior. Pera din naman natin yon. Yung iba naman, nauto, napakabait ni Mayor. Akalain mo, lumapit pa sa amin, yumakap pa kasi nagpa-picture. Tapos sabihin naman ng Lolo, Lola, itaas niyo po yung chiki, itaas niyo po. Magpipicture po kayo para ng circus sa politika. Malungkot na katotohanan. Mahina pong internet natin. Kaya sa mga diyan, huwag kayong masyadong halata. Alam niyo kung bakit mahal na mahal ng ating mga kababayan ang mga Duterte? Kasi diretso sila eh. Walang mga paligoy-ligoy. Walang anumang dekorasyon. Ay, nako. Kaya sana ang natin, huwag nating sayangin ang pagkakataon natin na tayo ang pwedeng mag-control sa mga politiko. Hindi sila ang pwedeng mag-control sa atin. Kasi anytime mapapalitan niya sila. Kaya hindi po pwedeng tayo ang mag-control sa kanila. Tayo ang kontrolin nila. Dapat tayo ang mag-control sa kanila. Kaya kung ikaw ay panatiko ng isang politiko, huwag yung kahit anong gawin na lang, baw ka na lang. Ayan, mega love shout out po kay Sirma. Ano ba ito? Z-Arms 6521. Ayan, those who are sitting now, those who have no money. Tama po kayo, wala nang pira. Kaya nga po kinuha na yung PhilHealth, kinuha na yung sa PDI si ma'am. Ngayon, hindi natin alam kung itong itong pera na ito, kung totoong nagamit sa flood control. Kasi, yung pera ng PhilHealth at saka ng PDIC, nagkakalaga ng 150 billion, hinati-hati po sa flood control. Nilagyan nila yung mga unprogram. Kalahin nyo, mayroon pala silang budget na unprogram, tapos nilagyan ng budget.
to the many problems our country is facing today. Impeachment is the only answer just to cover up the flood control of the Philippines. Tama po kayo. Correct po. Kaya lahat gagawin nila. Ang problema, pagkatapos ng impeachment, ano na naman ang gagawin? Kasi maniwala kayo sa hindi, ma'am. Pag natapos ang impeachment na ito, or next year, napakainit na po ng bakbakan sa politika. Kung makikita nyo, si Vice President Sara Duterte nag-declare na natatakbo sa pagka-presidente. Sino pa? Si Risa Hontiveros. Pinangangalandakan niya na ang sarili niya. Nahinog na siya sa pagka-presidente. Makikita nyo yung kanilang mga Ang isang Vice President Sara Duterte, kahit anong sabihin niya, wala na tayong magawa dyan. Alam niyo kung bakit? Spare tire lang ang Vice President. Walang ginawa diyan kung hindi mag-ikot lang. Wala. Ang tanging sunod niyang tatakbuhin is presidente. Kasi Vice President na siya eh. Wala tayong magawa dyan kung sabihin niyang sa susunod tatakbo siya sa pagka-presidente. Kasi wala namang re-electionist na Vice President eh. 6 years lang ang terms. Kahit hindi man siya mag-declare, automatic yun. Automatic yun na ang Vice President, presidente talaga ang next niyan. Kahit hindi siya mag-declare. Ang isang senador, mayroon pa siyang vice na pagdadaanan. Pero tingnan mo si Risa Hontiveros, ang tinatarget ang pagka-presidente. Ang kanyang ambisyon. Kaya makikita mo ang galaw niya. What the admin is doing now is obvious. Politicization, even a child can understand flood control is a amount of money. Why not investigate? Yan nga po ang problema, ma'am. Alam niyo kung bakit, ma'am? Nung tinake over ni Alan Peter Cayetano ang Senado, unang-una, hindi nila matanggap nito ni Lacson, ni Soto. Hindi matanggap nung dalawa. Bakit naisahan sila? Kasi nga, malaki ang tsansa na madadamay sila sa flood control. Alam niyo kung bakit? Nung last election, kasama sila sa administrasyon. Pag nalaman ngayon ng investigasyon na maraming pirang pumasok doon sa campaign funds ng administrasyon, damay sila. Kasi administrasyon senator sila eh. That covered Risa Hontiveros. That's virus of Pilipinas. That good. Well, prepare over evil. Nakakatuwa naman ito si ano. Mega love shout out sa'yo. Si Arms. Di ba? Ayan yung ano. Nagtagumpay siya doon sa sinasabing ano. Doon sa sinasabing gustong palabasin ni Risa Hontiveros. Na nilabas naman. At iyon naman talaga ang gustong-gusto ng prosecution. Na
matanim sa utak ng mga nanonood na talagang itong si Sara Duterte ay hindi maganda ang pag-uugali. Kasi yun ang gusto nilang palabasin. Yan ang problema, hindi nila alam, itong si Sara Duterte ay isang attorney. Alam niya kung anong ginagawa niya. Alam ni Inday Sara kung paano titirahin na mapikon ang mga ito. Kaya pikon na pikon sila eh. Hindi nila matanggap na nagkakaganyan. Kaya tingnan mo kung anong mga sasabihin nila. Lustay, baliw. Ayun ang mga yan ang kanyang mga litanya eh. Pero kung titingnan nyo ang mga pahayag na ni Hontiveros, talagang wala siyang unang-una, walang utang na loob. Nagkandara pa pala pumunta kay Sara Duterte para humingi ng boto sa Davao. Kalain mo yan. Diba? Kaya nakakalungkot yung mga ganitong klaseng mga sa atin, yung mga senador. Kaya ayaw talaga nila Ma'am C. Arms na mabuksan ang flood control kasi nga maraming congressman, maraming kabinete ang masasagasaan. Kaya tingnan nyo si Mayor Magalong. Kung matatandaan nyo, inilagay siya sa ng ICI, investigative body. Anong nangyari? Tinanggal siya. Kasi nga hindi nila makontrol ang isang Mayor Magalong na magsalita laban sa kanila. Laban sa mga nakaupo. Lalong-lalo na sa mga congressman. Kasi nga, hindi nila makontrol. Hindi nila makuha kung anong gusto nilang mangyari na dahil kinuha kita, ang gusto ko, yung pabor sa gobyerno ang sabihin mo. Kaya problema, pag nagsalita si Magalong, natatamaan yung mga kanyang mga alipures. Pag tinamaan yung kanyang alipures, sigurado pataas yun. Walang ibang pupuntahan yun. Kasi sino ang pumirma ng pondo? Hindi ba ang presidente? Doon ang takbo niyan. Kahit nasabihin natin walang kinalaman ang presidente, pumirma siya. Ibig sabihin hindi niya binasa yung kanyang pinirmahan. Hindi ni-review yung kanyang mga tauhan. Abay, ano silbi ng mga tauhan niya? Kaya hindi po pwedeng imbestigahan talaga Ma'am C. Arms. Dahil lahat masasagasaan. Yun nga lang, sa kalaunan, ang nagdurusa tayo. Tayo ang nagdusa. Unang-una yun sa PhilHealth. Uulitin ko na naman yun sa PhilHealth po. Napakarami palang pera ng PhilHealth. Sobrang dami. Pero makikita nyo, sa PGH lang ang sasabihin ko kasi nakita ko yun. Nakita ko ng dalawang mata ko. Kasi po, palagi kami dyan pumupunta. Makikita nyo po doon sa outpatient. Kung kayo nakapagdala na ng inyong kamag-anak, nasamahan nyo yung inyong kapitbahay, dyan sa PhilHealth, sa PGH. Makikita nyo doon sa outpatient. Doon sa outpatient. Makikita mo doon yung sidewalk. Sidewalk, daanan ng tao. Kita nyo doon, nakaupo doon yung mga nag-aantay ng kanilang pasyente. Kasi hindi naman po pwede doon sa loob siksikan. Kung 2-3 nakasama. Kasi galing ng probinsya. Kadalasan yan, 2 or 3. Minsan nga 4 pa or 5. Ang kasama. Galing ng probinsya. Hindi naman po pwede sabay-sabay sila doon sa loob. Sa labas yung 4 or 2. Saan po pwesto sa labas? Walang waiting area.
ang tanging ano nila para makatulog, pagod sa biyahe, maghahanap ng karton, maglalatag doon sa sidewalk. Di ba? Yung pera ng PhilHealth nandoon sa flood control. Yung libreng hospital, nagtitiis yung nagbabayad ng PhilHealth. Kita nyo naman ang di ba? Ganda ng kombinasyon. Yung pera ng PhilHealth nandoon sa flood control. Di ba? yung nagbabayad ng PhilHealth nandoon nagtitiis sa sidewalk, nakatulog. Doon pa lang tayo sa outpatient Yung mga nakakumpine doon sa PGH, mga 2-3 araw, doon nakakumpine, makikita mo doon naman sa may unahan. Pag ikot mo ganyan, di ba? Paikot lang po yung yung PGH Kasi pag pumasok kayo dito sa top, pag kumanan kayo, iikot kayo ganyan, emergency. Ngayon, pagpasok nyo sa top ganyan, diretso kayo, kaliwa konti. Pag ikot nyo doon ng konti, nandoon yung outpatient. Kita nyo doon, ando sa gilid ng sidewalk, daan-daanan ng mga sasakyan, nandoon sila mga nakaupo sa sidewalk ng sa sidewalk. May mga sapi na karton. 'Di ba? Masaklap na katotohanan. Mapait talaga tanggapin ang katotohanan. 'Di ba? Nagbabayad 'yun ng PhilHealth pangkaraniwan na manggagawa. Nagbabayad ng PhilHealth, pero nandoon sila nagtitiis. Tapos yung pera ng PhilHealth nandoon sa flood control. Di ba? Pag malaki ang bill, halimbawa uoperahan sa mga minor na operasyon. Halimbawa may bukol sa dito. May bukol dito sa noo. Uoperahan. Magkano magagasto? 70,000. Magkano mo lang makuha sa PhilHealth? 15,000, 20,000. Wala kang pandagdag. Pupunta ka kay mayor o kay congressman. Si congressman, magbibigay ng guarantee letter. Picture muna. Di parang may utang na loob ka na kay congressman. May guarantee letter. Magkano binigay ng congressman? 3,000. Di ba? Pupunta ka na naman ngayon kay mayor para mabuo mo yung pang magbibigay din si mayor ng 1,000, 4,000. Kulang pa sa budget nyo sa pagkain. Palakad-lakad nyo pa paikot-ikot. Ngayon, sino ang pupuno? Pupunta ka ngayon doon sa Malasakit Center. Sino po ang nagawa ng Malasakit Center? Huwag na nating sino ang nagtayo ng Malasakit Center? Pupunuan ngayon ng Malasakit Center kasi yung Malasakit Center nandoon na lahat. PCSO, lahat ng pwedeng lapitan nandoon na. Magkanong nakolekta mo sa mayor, sa congressman, pero nagphoto ops? Doon sa Malasakit Center, sino ang gumawa ng Malasakit Center? May photo ops? Di ba? Wala. Diyan mo makikita ang tunay na serbisyo. Kaya hindi mawawala. Hindi talaga mawawala sa Sorry sa pangalan talaga ng Duterte. Talagang doon sila minahal. Unang-una yung lisensya. 10 years. Pangalawa, OFW. 10 years. Hospital ng mga OFW. Kaninong gawa? Kaya hindi nila kaya. Wala. Kaya lang ng gobyerno magnakaw yung kanyang mga tauhan. Diba? Masakit na katotohanan. Ayun, pumunta po kayo. Pumunta po kayo ng PGH.
Jose Reyes, hindi ko po nakikita kung ano sitwasyon dyan. Grabe. Hindi natin maubos yung kanyang ano. My mother was in the hospital for almost 3 weeks. I am very grateful to the mayor of Sarangani because we only got 64K. The mayor claimed the 90K. Di ba? Galing, di ba? Makikita nyo yung ganyan. Hindi marunong tumipid. Yan ang makikita mo. Kasi tinitingnan nila yan. Pero yung iba, makikita nyo, ibang mayor, makita nyo. Guarantee liter, 3,000. Check yun. Pupunta ka sa congressman, 3,000. Yan mo makikita. Kaya, grabe ang ano. Doon mo makikita ang mayor na para sa tao. Alam nyo, hindi naman ano, maraming mayor na ganyan na ano. Talagang bahala na ang bukas. We call them close to the senator from Sarangani, you know. Yeah, alam ko po that if was Sino, he would have been PCSO 50 if we had asked for help just to get my mom out. Diba? Kaya, yun. Pasalamat tayo pag may mga mayor na para sa tao. No? Alam nyo, Ma'am si Arms, may 2 akong bayan na pinuntahan. Yung mga senior na yung pension nila na 500 a month, di ba? Pension. Every 6 months yun nire-release. Ngayon, nagtaka ko, bakit daming senior nandoon nagabang? Eh, siyempre, nakiusiuso ako. Ay, inaantay po na si Mayor kasi hindi daw po marirelease pag wala si Mayor. Bakit po? Ano po ang i-release? Pensyon. Pensyon. Bakit po kailangan si Mayor nandyan pag-release? Photo ops. I am very grateful to the Mayor of Malungon, Sarangani Province. But the senator is just so arrogant. That's why he didn't become number 1 in Sarangani when he ran because her kupal. Sayang, di ba, yung effort nyo. Akala nyo pa naman mapagkatiwalaan. No? Siyempre, kaya siguro natalo, ma'am. Kaya siguro natalo. Kasi nga, wala. Walang ano. Diba? Gusto lang nila yung gusto nila. Aywan ko. Talagang ganun lang talaga ang ano. Kaya, ngayon, simula sa barangay, dapat matuto na tayo na ilagay natin yung talagang may malasakit sa atin. Kasi, kaya po tayo naglalagay dyan para pamunuan tayo. Ilagay tayo sa tama. Diba? Sa disiplina. Diba? Kaya pagdating sa senador, dapat maging mapanuri tayo.
Hindi ko naman ma-please yung iba. Pag nabigyan ng bigas, talagang proud na sila kasi nabigyan sila ng bigas. Sa totoo lang, hindi ko naman maano, lalong-lalo na yung mga sulok na probinsya. Pag narating ng mga senador, parang starstruck sila. Sa totoo lang. Kasi, minsan-minsan lang sila makakita. Sa totoo lang. Kaya ang daming mga probinsya na naghihirap. Alam niyo kung bakit, Ma'am si Arms? Sa isang lugar dito sa Kabikulan, barangay mismo, hindi nila maikot yung kanilang constituent. Hindi nila makita kung ano ang kanilang mga pangangailangan para maiparating sa kinauukulan. Kasi sa totoo lang, kahit walang budget ang kapitan, kung marunong dumiskarte, napakarami pong mga NGO, LGU, na may mga programa na hindi nila nalalaman at gustong-gusto rin naman na hindi nila ipaalam kasi yung budget, pagdating ng mamaniobrehin nila yan para sila may pera. Pagdating ng taon, mamaniobrehan nila. Kaya yan ang gustong-gusto nila. Ayaw nilang magtrabaho para yung pera nandyan lang. Pagdating ng mamaniobrehan nila yon para pagdating ng eleksyon may panggasto sila. Yan ang masakit ng katotohanan. Sa totoo lang. Maraming programa. Ang problema, pag nakaupo na yung programa, walang programa. Kasi nga, ang hinahabol nila pera. Kailangan hindi magalaw ang pera. Gagawa sila ng isang programa. Pero ang gagawin, optics lang. Mayroon akong isang kaibigan, dating manager ng NFA. Alam nyo, ang bilihan ng palay, 15. Nung nag-retire siya, namili siya ng 20 ang kilo. Di sa kanya lahat. Kasi 5 piso ang diferensya. Kanya lahat. Ngayon, nagtanong ako, bakit 20 ang bili mo, ang bilihan ni 15 sa merkado? Kinukuha yan sa akin ng 30. Diba? Ibig sabihin, may alam siya doon sa loob kasi manager siya eh. Yan ang naging negosyo niya. Pag-retire niya. Namimili ng bigas. Namimili ng palay. Kung anong bili sa market, tataasan niya ngayon ng 5 piso. Di ko alam kung magkano ngayon ang palay. Hindi na kami nagkita simula nung pumunta kami doon sa lugar niya. Bandang Bicol din po yun. Yan, napakarami na nating napag-usapan. Ayan, maraming salamat po kay Ma'am si Arms. Nagpapasalamat po ako sa pakikipagkwentuhan diyan sa baba. Maraming salamat po at mega love shout out po sa inyo. Taga Sarangani yata ito si Ma'am si Arms. Mega love shout out po diyan sa mga kababayan ni Ma'am si Arms diyan sa province of Sarangani. Ayan, Mindanao po. Ayan. Lugar ni Pacquiao po yan. Hindi ko alam kung yun ang binabanggit niya. Alright. Maraming salamat po at sinamahan nyo na naman ako hanggang dulo. Take care always. Thank you po, Ma'am si Arms. Ayan, mega love shout out po. At sa iyong pamilya. Maraming salamat po. Ingat po kayo lagi. Ayan, mega love shout out din po kay Mami Mercy Calunod. Ayan, ingat po kayo lagi, Mami. Thank you very much. God bless us all.